Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag, bigadyo amin nga sa ngapada papagayam. Manibod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kada ito iti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawag iti nembag bigat kada kayaming sa ngapada sa dinuman nga alubong ti ayan nyo ita anyaman nga aldaw ken anyaman nga oras yo basta kapkablawag ta kayo iti good morning, good afternoon, good evening. Pag-share yo ti programa ti papagayam, please share this program, share at padanan nyo papagayam ti pagkasalitan ni Prima nga napoluan panagim bubukod. Panagim bubukod. Ayan, panagim bubukod. Padanan niyo papagayam. Sa gadayon na ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Prima. Dear Manong Nemi, madamaak nga grade review Manong Nemi iti kaadak dito'y library. Iti umasudagmanin Manong Nemi ti may nga lalaki nga likliklikat. Ti magderak Manong Nemi kit inal alistok ti madayo ngem ti maray nga ng sabat ng sangga iti pagnaak. Hey, ano masapon mo kanyak? Di mo siraan, saan mo ko mga siraan ti pagnaak, please? Mabaling ka din na, wayaam ti pagnaak. Prima? Prima tinakang ko. Siyak man ni Marlon. Anya ko matibibiyang ko na siya ni Marlon? Nasindo ka man. Diyak kahit ti may isturbo ti panagbasak. Napatag ti oras ko. No, anya man ti bagam. Awan ti importante. Saan nga napatag? May kiamam mo ka kanyak, and then armanak sang kadi. Kastaman tayo, style yung nga babaroket. Abay no, makiamam mo akon, arman kan. Abay, di mo kadi kayat nga madaan kay tigayam. Sikalat makita ng estudyante nga, kang kanahan nga agmay-maysa. Ure kong mamadamot padam nga babae ko mga kasangsangom, kasasalitam. Yung, awan. Hindi agralano nga awan ta kayat kong makadkadwaw na kasasalita nga lalaki. Si kamalit ng ibaga, nga ore babae nga padak, kat kahit makisasalita, makidenden na, wala makikuyukuyok. Di ano damanin, no? Sika ko ma. Prima, kasapulam ti bakit mga tao. Apay, mabukbukod ang dito problema, no? Ta problema? Dumating ka kabagyan sa pagkakataklina ka. Please, kahit ko ti makigayam ka. Mamaling ka din nga, ibilang nat, nagayim mo? Diyak ka sa puran di kayim. Imposible.
Saan ka sardengan? Saan ka nga sardengan? Surutan kan dolata. Asidgan kan dolata. Kasilita, awanan tiliklikan. Mabaling ka di? Ano nga man ti bagam? Kahit kung ti makigayem. Sige, okay. Liklikam nga rin, lisem nga rin ti pagnaakta, magnakon, papanamon. Mapanin ti sumarunong klase. Mabaling ka di nga. Ito malpas ti klasem ka ta. At kita ta. Tanya ko mga. Agawit ang katagos na malpasan ti klase. At ko doon ang ubrak sa dibalay. Liniklikan na matlay nga linisyan ti pagnaak manong naimi. So nagdaradarasa kon nga nangadayo kang kuha na kat simreka kon ti pagklasyak ti maudi nga period ko ti dayta nga malam. Nagbeso ti kuna na manong naimi allergic ko nga dakakuy-kuyog ko. Allergic ko nga dakasasalitak. Diyak namin kayat manong naimi nga madisturbo ti panagbasa. Kagrunahan ti amin. Diyak kayat ti maipada iti inak. Ngayon pas nga inak iti laksid iti kalaysa. Oen manong naimi diyak kayat ti maipada keninanang. Naninanang manong naimi. Imbag ta da cellphone nga pangtawagan na kanyak. No mailiw ka no. Kat isulayan ka no ti mabaling nga tumawag. Nga sa anak nga tumawag. Ipaharit na nga tumawag ka. Ipaharit na nga text ka. Uray ka no lata. Nga tumawag po ng text ka niya. Aday suna sa Manila, manong nemi idinto ta, adahak dito yung probinsya. Tsaka mo, tasang kumangarumbeng manong nemi nga, mangimulak iti gurak iti inak. Tasang ngarumbeng nga kagurak, ta inak nga ron. Ngimubingak pa manong nemi di pinanawan nak, imbatin nak kadidilula. Kadidilula ko nak manong nemi agsipod ta. Idagtawanak iti pito natay iso na. Isupay lang manong nemi ti damok apa nakakita kininanang ko. Dahil di awampay tinakam ko manong nemi imbati nak ti inak iti sidong ni Lula. Uwan manong. Iso nga di adanakam ko manong nemi ti amok idi nga inak ti mga aywan kanya. Ngam saan ko na. Lola, ti awag mo kanya ko na. Tasaan nga siyak ti inam. Ti inam, kidimbati na kakanyak. Kat napan sa Manila. Imbaga, nagpapawit. Iti kwartang o sarenta. Binulan nagpapawit. Kastak pa nakaamok manong nemi no asin no ti ina. Kadidi natay ni Lula manong nemi kaputi sakit. Iso pa lang ti ba nakakitak kininanang ko. Impadamag da siguro keng kuha na manong nemi nga natayan ni nanang na. Kadito'y da manong nemi nga nagtitipon nga kakabsat. Nilayang angkel nga kabsat ni nanang manong nemi ti asideg ti nakikamangan na Uncle Sebio. So panakakitak met manong nemi dagiti uncle ko kada antik. Nilanang ti burdek manong nemi sumaruno na Uncle Sebio ni Auntie Matti kina Uncle June. Nga na Uncle Sebio manong nemi ket isulang ti karuba mi. Iso nga di malpasan manong nemi ti tabon nagkaawid man meten digdi na dumang nagkakabsat. Dagpakada meten ni nanang kaniya. Saan ko malipatan de dingal daw man. Inarakop ko ni nanang. Nagpagpakasyak nga saan nakapanawan. Kasi nopay tikadwak manong. Awanin ni Lula. Ket pito titawan ko. Kastawan iti panag-ikis ko.
Nga nang kapkapit manong nemi kadagisakan ni nanang ko tapno igawid ko. Ngem ko na naman nung nemi agsublinto. Kuna naman nung nemi ang bati kada Uncle Sebio. Tagipawid kan ti binulan nga kwarta nga para kanya. Saan ka nga mabaling tugot na sa Manila kaputa. Makaisturbo ako na laing ti trabaho na panagtrabaho na. Manong nemi na ganos idi ti panunod ko nga nagsakit nga panunutin kendenggen ka kunati ina. Nga agbati ka. Agyan ka diyan da uncle mo. Saan ka mabaling nga itugot. Tano itugot ka. Makadisturbo ka laeng. Iti pa nagtrabaho. Ken panakigasang-gasat ko. Nga sumapul iti pakalungawan tibiyag ko. Tibiyag ta. Napiya ko mahamay pa nung name no sandak nga minaltrato da Uncle Sebio. Ken di kiti kasinsin ko. Manong name. Ado tirigat ko. Minaltrato da ko na, nga po ta ibaon na kaniya, tisan ko kumapayla kabailan nga aramidin. Napi ko mamad no saan nga andak nga kudutin, bautin, sipatin, no kasta, nga saan nga kadagos nga tungpat. Ang kanayon na kini agsangsangit manong nemi, nga ay ayak unay ti kasasaad ko. Awan ti amak, at dainak nam sa dinutayan na, pinanawan na, arig na binaybayan na. Nagpesuman manong naming nga ibagbagamat ni Uncle nga binulan ka mangmangte, dagipawpawit ni nanang. Agim, isudamat ti makaingkim. Sa damit lamang tid kanyak ti kwartak lumapanak agpasa. Narikat na pa nga mangted, no sa anak nagpagpakaasi ka na kuwaga. Ure kwartak day diyang inted ni nanang ko. Ano dapat gindi nga, gatang ni Uncle iti ara. Uno saan, kinisugal na. Nagan-ano sa kakinggan ng graduarak elementarya, manon nemi, da graduarak elementarya, tinawagak ni nanang, agawid kumat at andaran na kumamat, iti panag-graduar ko. So, maten manon nemi, iti panakaamok, na dagaya man asawa na. Napintas ka nun, tibiyag na. Katinulit namanin, nga sa anak nga tumutawag. Saan ka nung nga mangipawpawit pa iti kwartak nung tumawag ka? Bayak ka nung tama nung name nga isu iti mang tawag o nag-text ka niya. Nagipawid nga road. Iti pa nagbasak manong name iti high school. Ngayon ko na ako. Ore saan kumapait nga mangipawpawit ni nanang ko iti kastusek. Dito pa nang bugar da kanyak. Nga pinagbalindak mo ito nga katulong manong name iti mismo nga ikit ko kinulitag ko nga kapsat ni nanang kaya di kasinsin ko. Nulabsak tagsao manong name nakarakaro pa nga babaonan ti parang tartar na kanya. Iso nga nakutungak. Ado ti piglat manong name iti gurong ko. Gabuta adadagidigon daway manong name nga bauten da dangranda. Kung nagraduara ko ti high school manong name, tinawagak manin ni mama, uno ni nanang. I mean, ung tanak lang. Diyak kadibot ko nakagatanak ka tumatawag. Sakti o orayam lang ka tumawag. Di ka ba't mauri nga tumawagin nang. So nga sa akong timawag among ka din no, maamuan ti asawak. Ti palimad ko. Amang no. Ano ti kayo tiyong asawan mama nanang. Saka ka din makawawat. Dahil ito'y asawa, ha? Kaya naging duwang anak ko ang kakabsat mo. Kahit saan da nga mga anak ko. Kahit may musawan na, inlibak na, akang inlibak. Diyak kaya't nga maamuan, dati na palapas ko. Tapos nakiasawa ko ma, inasawa na ko ba, dati asawa kita? Nung naamuan na nga, disgrasyada. Ano? So nga dahil gapunan o apay nga saan kakayat nga itugod iti Manila. Tadyak kayat nga maamuan da nga nagana karabalasang. Tikas la kagad nga sa uwi nga linaksid da. Kana nga linaksid, agyamang gatay babuuitan kagaga. Kadne, agbasa kanton ti college. Dinakdak kanton ti pawid ko. Awan ti pagdanagam.
kanyaman na kasapulam, iti panagbasam. Itid ko. Ang ngayon ito makapagturpos kan, kadadan ton trabaho, sa anak to mga ipapawit, kayam to mga nabyagan di biyag mo. Nalawag, agyaman ka tas suportaran ka. Imbate ka man ditangem, saan ka matabaybayan ka? Naanang, saan lang ang kwarta kita ka sa pula? Ang style mo. Adainak ng peso ng sa dinot ayan na. Adananan ko ng peso ng di na kayat nga maamuan da nga anak-nak. Nga adanak mo ti kinabalasang mo. Di ka tinasawan kas lali aksidak. Diyan ka mo, dahil pamatim. No kayat mo, nga ipauitan ka, iti paraken ka. Saan ka nagreklamo pa Dalawag. Sakto nga ro din ti pangitadan nyo, pangipauitan nyo, saan nga na angkel. Sige. Sige. Naumat naman ko nang. Sige, ti pangidiretso aking pangauitan. Dahil kagmadlan ng angkel mo. Ni manong ko. Namun doon ka anong manin nga makita ka na nang. Laglagi pa nyo nang. Hindi lang na tayo di lula, imuna ka nauding pa nakakita ka na kayo. Ang kikita tayo tumitlaeng. Ngayon sampa lang ita. Doon ka tsaka mo. Sige, kadodobrak. Bahay. Sige. Manong name na disturbo ak. Iti dayta nga panakalaglagi po tinapalabas. Iti bagod niya nak manong name kinulding nak ti kaababay ko. Uy, prima. Pagpagod niya na ka ni sir. Ay. Sir? What's wrong? Sorry, sir. Kaduwada ka kadimad lang, prima, o no? Ada ka ti adayo. Saan ka pulos ang kinay? Abay, awan sa amin ti kararuam dito, eskwela. Adan sa amin ti sa bali. Sorry, sir. No saan ka nga nakakonsentrate, ngagdengag, na sumrek iti klasem. Nabimbidas lang na saan ka sumrek. Kaya? Nakauno, nagtipang panunutem. Sorry, sir. Saan ito nga maulit? Promise. Sige. Manong name, kaday di nga malem, talaga nga nagpilit ni Marlon. Inururay na. Kaya durong more kami manong name, inabay na kasikon. Hello, prima. Nagawid akon. At ubrak ti balay. Napagbita lang. Pamananta ko ma. Nagbirianda. Sa anak to ng mga kapanganan, nagbirianda ak. Agsasalita na lang. Iti parake. Gabot na mapilit ba nung naming si Murutak. Ngayon, sakbedeta man nung nami, tinawag at kasinsin ko. When? Di Kasin Belen. Hello, Kasin? O, abay. Di ka ba sumangpet? Adugon orang ang trabaho mo ito balay. Mabaling ka din ka isaip na karigit trabaho dita. Ano? Ano nisaip ka? Nagbuenas kan? Kasin, ito nagpawit to manin ni Nanang ikang kanto. Pas pasuksukan na ka. Kasin, please. Please maintain Abay, at the date mo? Awan. Simple sige. Inturbigan. Ika na kwarta ka. Na yun, ni papang allowance ko. Uy, promise. Basta si kapay lang, di makamuka na trabaho ko dita. Ikang kantot kung namin tumigat. Sige. Arigat man na saan kakapatgan Kasin. Kagkabagyan tangay. Si Murutak manong name ni Marlon. Napang kami ti park. Nagkatugaw kami ti bench. Di ka pa nakita ng imisem. Prima. Ako matrumbing nga kaisem ko. Naliday ti biyag mo? Kung nalatek classmate mo itay, nakatunga ka nga pagpagod niya ni Mestroyo sa kasumungbat. Nangunag kami ti pampanuntek. Malaglagip ko tinapalabas. Prima, no adda empanem nga sakit yan tabarukong mo, nadagsen.
Abi nga sa mong ipeksa, wano ibaga, iburay dito nga karkargaan, itipadam nga tao, tapno lumagaan. Istoryam kanya. Nakasagana ka dungay. Istoryam kanya. Ini istoryak garod kini Marlon manon na awan suruk awan kurang na. Numanan agsanaltek, numanan agwingi-wing, wala saan ka nagtunged. Mapo na matin, ti ulpit ni nanang mo. Kinuulpit ka diti kasjay. Gawin. Imagine, idilaing natay ni lolang mo, ti pa nakakita mo keng kuwana. Tawang paynakin mo, di panawan na ka. No saan nga natay ni nanang mo, ay ni lolam, hang kumapay nagpakpakita, di ba? Sana ko nam nga, di na kayat nga maamuan, jay pamilya na, nga adda anak na, iti kinabalasang na. Kaya na nga sawit, ibain na ka. Balikas lalinaksid na kan. Ipatpatig na pidlang ni nanang ko. Ipatpatig na ka, at suportara na ka. Ang saan nga umani data? Among timay sa ngayon na, ha? Masapul nga, suportaran na, 100% nga suportaran ti anak na. Yung ti sitwasyon mo empati na ka, binaybayan na ka. Nakakasi ka man, prima. So nga kasapulam di kaya mo. Kasapulam di kaya mga sakit ka. Kasapulan ti mga bagam no, anyaman ti anak ekam. Kasapulan ti mga magbagagan ka. Kasapulan ti mga liwliwakan ka. Ana, umisam ka mamayat no nagpintas ka, no umisam ka. So no kung nagpintas sa kinaman tila ka. Malusun lang ti kasapulan na ito, tapos no saan nga, kastat kutis mo, sa gautan kanto ti lotion. Isagutan kanto witi bang banglo. Right? Nukayat mo. Intun bakasyon. Bapandan to ti parlo. Sa tut baka mo. Apay baknang ka? Nagabaknang. Kinabud no working student. Ha? Working student. Nagtatrabaho ako may isang restaurant. Chief cook ko na kumangin. Assistant lang. Waitress ka? Waiter ko na. Ay, waiter ka? Dadadum ha? Pasaray assistant na chef. Kastagayam. Kasla halos sagpadpada tayo. Apay ko nam di kasta. Katuan kasla alila at da angkel. Ngayon, handak susulduan. Papauitak manakmat tinanang ko. Ngayon, dagiti kwartang ipapawat tinanang ko. Saan nga maitad amin kanya? Maitad gastusan ni uncle ko. Edita, siya ako ti pagipapauitan ni nanang ko ti kwartak. Ika na madlan ni uncle, dumawat pa ni uncle kanya. Hindi, okay man ganun na basta. Ngayon, kakaasiyak naman ginananay. Awan ti pagdanagam, tulungan ka. Tuno birthday mo, kadagalawang ka. Kanto ko ikatangan kanto ti barong arwatem. Regaluang ka ti napimpinas nga cellphone mo. Tadmonto kanya ka, cellphone number mo, Facebook account mo. Tapos na nakasta ka, makapag-contact talat ha. O rin madak sa jabalay, adak ka man jabalay yun. Nagyaman na, Marlon, makidam kat kasabulan tikas kanya. Imbag lagi din ta, makulit ka. Makulitak. Di naksinardengan o rin isisnaban ka. Agyaman ak Marlon. Agyaman ak mata. Ibilang na agayam. So kamanipod dito na. Saan ka agmay sa? Agkuy-kuyog ta. Agtinulong ta. Nangronakan ka. Tulungan ka. Baka nung sa balit mapasamak nung kuy-kuyog ta. Kuyog-kuyog pakalang arot si Kug. Kibin, pakaalan ti ubing. Uwen ko nata ti kasta. Among matgayam nagkatawa. Napimpinas ka, wala nagkatawa ka. Iso nga saan ka nga bisbisot ha? Saan ka nga glididay ha? Prima? Just smile. Saan mo kinapod no? Hamong ibilang nga nakakaasi ka.
Face the truth. Sangwan ti lobong. Lumaban ka. O rin no saan na kang kakompleto ng ipatpatig ni nanang mo, ipakitam kang kuana. Nga kabaylam ng ikantinara niya kamasakbayan, tibagin. Kahit no kaskasan hunaeng, no si kanto ken siyak tagasawa, umasensun to tibiyag ta. Nuko ka. Ang bagay si kakin siyak to tagasawa ko na, kawan niya tamo. No, agdato nakto, ket ayaitan nakmat, ayaitan ka, di mayat. Kung naktupeng ngamin keng kakat, nga arman na, nga matay patpateg ka, prima. Ala, diya kayo kasta akong bayan. Hanggang makadisturbo ito pa nagbasa ha. Makatid sa inspirasyon, ibilan na inspirasyon mo. Tapno, amom tumisong kinagragsak. Di kantog babawi, no ayatan na. Dakkel din na itulong ni Marlon kaniyak manong nemi tanakalaglag antiriknak no kastang mapanak agbasa ket mailiw ka makakita ken kuana no makita ton manong nemi ket umisem kanyak sa nakidayan umisem magtumaten kasla nakalaglag an maten manong nemi nga aramidak dagiti obligasyon ko iti balay nga pagyana oy saan ako nagreklamo malaksin no talagang dagdag da nga dagdag. Ala, ananusa ka. Ore, tadanda na ako nagturpos. Nagturposak ton, pumanawak tumatintay ang dangkel. Malpas tumatin Ito pa nga dipan da kanya. At danton trabaho, palubos na po. Kana danton pamilya. No talagang na kami kini Marlon, nagkagasat. Tuloy manong nemi ni nanang tinagipawid at the date manong nemi di pa nagpawid na. Maawat kong to na text na kadi baga na dyan control number man. Dumakdakil mat. Tinaminsan manong nemi at timawag. O niya, agraduar ka baitlan? Unan. Nang? Dumakdakil ti itadyo ka niya ka. Agaputa. Naasenso natin negosyo mi. Negosyo kayo? Agding negosyo kayo? Di asawak. Nabitas na negosyo na. Ada bukod mi nga balay, kompleto alikamen. Kinapon nun, ada bukod ko ang kotse. Digi kakapsat mo to'y. Okay da. Dua digi kakapsat mo. Adadan di high school. Makapag-graduate ka doon, siguro college na dumating. Nabak na kagaya man nanang. Ano ba sit? Ngayon dati nga rin kinalkalag kaguma ka pa nagbiyag. Mamiris mo nga tabaitan. Nagtalekak, ti may isang lalaki, ti pagarob ko, nampudno kanya, ngayon di masikugak, di sikugka, binaybayan na. Kalpasan na, impas nga idak, siyak ba ti sinumblat yung binaybayan? Na binaybayan? Ipapawitak ba ti paragang ka? Idi laing na tayo na idi lula. Ti umunakin maudi pa nakakitak kang kananang. Nang, entun ka nang maulit. Nang, mabaling ka din nga, umay kanto ng graduarat. Narigat. Ano? Narigat. Anya ko matipambar ko na umay ka probinsya. Kadi ba kayo nga sumarong ka dito eh. Kasano nung maamon dito asawak nga dagayan sa sarong karak ng anak ko. Abi ganti yung kayat. Nga maamuan na. Walang malulumawatan. Basta para kang kuwana, nadalusak ka babae din asawa na. Kadya kayat nga maamuan na tipalimod ko, nga nagana ka kabalasang. Kaya yung asawan, itong palbiyag nga ilimad jureta nga palimad jo. Uwan, saan ka mabaling nga maamuan na? Naulpit kayo, nanang. Alang naulpit nga magbagam. Tilang bukod siya pakaragsakan ti amoyo. Managing bubukod kayo. Sakit pati pagsalita mo kasta? Ano nga doon saan ka papawitan nun? Ano mala? Maudin. Yung doon makapagturpos ka, bahala ka doon ibiyag mo.
Awan doon maoray mo nga tulong ko ken ka. Sige. Naoray sandak pa yung natultulungan. Kapag yung bilang dakon nga, linaksid dakon eh. Di na kaya mabaling ipanakil. Di na kaya mga bigbigay. Nagkikita tagat paglibakan nyo. Saan kong anak dito ko na yun to kanya. Nagsakit na ito palang nagsido kanya. Tila ang bukod nyo, pakaragsakan di pampanunutan nyo. Ay, style mo, bulok. Sige, bye. Labawahawik manong nemi nakisarita kang kuha na. Hindi maamuan ni Marlon ti amin manong nemi naiayo na. Sweetheart. Sa mo uling nga tip-tip kaya data. Ngapi nga sweetheart ko nun. Apay di mo kadpay. Hindi ka mo kadikayat nga bilang na sweetheart mo. Kadi bilang ka mo na sweetheart ko. Awan ti bagtalaga. Ora man kasi ti klasik ti inam. Aba naging bubukod. Kailangan nga pagimbagan at pampanutan na. Paglibakan na ka. Haring na saan nakabigbigan nga anak. Kapatid din na kayat nga may patangatang o na may bunagnag na si kakit adanak na anak na kinabalasan na. Atuyak ka nakasagana nga tumulog ka. No saan nakaman nga ipatpatag ti inam. Adak no magipatpatag ka. Amo kamawaw ka ti pamatig. Di mo narik na ti pamatig ti may sangama. Adananang mo. Yan, nakurang ti panang ipatag na ka. Mawaw ka ti ayat. Amok na ita. Kadato yan. Manglitop na diyan man na pagkurkurangan ni nanang mo. Kadagita nga nang ko manong name kini Marlon saan ko napupuutan nga narakop ko. Hergaman at Marlon. Ti amok kat talaga nga naulpit ti panawan kanya. Ti amok kat awan pulos ti mga ipatag kanya. Ultimo nga kabagyat, di kita kasinsin ko. Ultimo nga kapsat ni nanang ko. Di na kamong sakit, di na kamong ipatag. Di na pa among ipatag ti ina, kabukod ko nga ina. Anyan to lagi din ni kasinsin ko, kinkakabsat na. Sumatak. Oh, prima. Hoy, abi matan nga ginarakop ta. Hala. O talaga mo mat nga ginarakop ta gabutag pipinatagtang. Una tayo, di ba? Marlon, diyak kayat. Ano ti mo kayat? Diyak kayat nung may tulad at kininanang ko. Nga ganak ka matabalasan. When, saan kunto nga rami din? Promise. Cross my heart. Ididimteng di graduation manong name ni Uncle Sebio itinangabay kaniya. Ay, dapat pagkunam nga talaga nga di nakapatpateg, di inam. Hanga bali, Uncle. Adda kay man. Kagit surubeng ko na nga pagyabanang kanyak deta. Iso gimimot no kasta nga pawit ni nanang mo. Hanto ka nung nagpawit, Uncle. Talaga. Sino nung timang bayad ka na ito'y pagpaalam? Ay, nag-isagana kayo? Agito na. Bayan nyo, Uncle. Ano doon trabaho? Sakto bang bayad? Dahil nga amin di pala may tatanag turpos kan. Sapul ako ng trabaho, Uncle. Digat panawan na kami. No, adan to pagkasara ako kastan to. Ngayon mo pagdanagan nyo, Uncle. Oray man no kaslay, narumandak. Bigbigak tumadlang nga utang ko na yung baganagam kada kayo. Iti kaadak ti sidog yun. Kasi siyempre, at awan ti dagas nga napasama kang ka. Ada pagturogam nga naimang ka. Ada panganam. No, pinabaan na ka kumang namin pinsatinam. Kat awan ti kaskanya kumakamsat na nga nangalaking ka. Hindi, mga kanuhang ka kumang nakamagturpos.
Nagtinulong kami kini Marlon manon name nag-apply ti trabaho, ti pagpintasan na manon name agkatrabahuan kami. Kat malaksid manong naming at trabaho mi mabanlatamot ag extra manong naming ti restaurant nga dati nga pag-ubraan na. Namin nandun naman manong naming nga naibanak sa jay nga nangal daw kami wala sa angkat ng rabi kami. Ay mas katimad lang tilotok. Sikat nagluto ka na gito? Huy. Amo nakas ka sa nalaing. No dan tupunan ta. Ag negosyo ta. Imbes nga trabaho ta ng mga opisina. Amo kahit ko ti agbaling nga siyak ti boss iti bukod ko nga bagi. Kapag ka na basa ka pa lang. Kati inadal ko. At dapat kasagnan iti restaurant and hotel. HRM mo naman. Kung gaya man niya. Idun to ta. Accountant sa imat kanya. Katuan. Siyak to ti manager. Sikan to ti kahera. Kaslag pa ibeson Marlon. O yan, balubos ti apo. Amom, no agpursigi ka, tanyaman nga rapaap mo. Matungpal ang matungpal. Ngam no siga, kitagarapaap ko, kitagatatras ka. Awa na. No, darapaap mo. Tunoyam, babanda sa mo pa nagatras. Pasok, go, go, go. Nagamanak Marlon. Gabatas ka, tuwing sagot ni Apo Diyos kanya. Yung baglagi din tada ka. Amom, nawan ka. Nakapimpiman lahat ako matibiyag ko. Gabata na daan at tinang nga managing bubukod. Kaguram ka din hanang mo? Hanmet? Ngayon, madala masit. No, kas pagaligan to, pagsingir ng to kanya, di in-intend na kanya kakwarta nga pinagbasa. Di kinapod no na, nakakwenta. Anya? Oo, nisusurat ko. Ento na da kwarta, isublik to keng kuwana. Apay mat kastat aramidan. Katuan. Tapnaw ako na nga, utang ko na yung bag na akong kuwana. Prima, o anyat araramidam, balbaliktadam man ti lobo. Di mo tumabayadan ti utang mo, ginanang mo. Ti pa nang baybayan na kanya? Ti pa nang karga na ka? Ti pa nang inaw na ka? Ti pa nang ipasngay na ka? Kung nga ron, sasanak pa lang mamati nga nadaanak tigas kengkuan ng ina. Tilang bukod na pakaragsakan ti pinanunod na. Nakalawlawagan kanyak ti amin na Marlon. Itinaganak abalasang, imbati na karidilula, tapno mapan magigasang gasat sa Manila, tapno sumapul iti napintas nga gasat na. Kinawa, nakasapol, nakamamu iti businessman. Kinawa, tapno agbalegi nga agasawa da, inlibak na, tinapalabas na. Para ka na di asawa na, nadalos ka mabae. Ano nga tatsawa na di asawa na no, maamuan na nga, addaak nga anak na't kinabalasan na. Ha? Tapay. Ipulong mo? Kas magariga nga eh. Anong to nga tatsawin na? Yung tsakla mo. Ala na, saan nga isubit panunutan direta? Panunutan ta, trabaho ta, agornong ta, and then, sa tanto, sa kunto'y bagati, will you marry me? Marlon, inton ka, no? Kumanad ka? Amat, ha? Agtrabaho ta pa lang muna. Mga patakdara ta tibukod ta nga malay. Sa tanto kasawa. Oh, mo? Balay nga muna, sa tanto kasawa. Ganto, tap na kung problema tayo. Kabay lang? Double jabak? Mga opisina at sak palagtrabaho sa restaurant? O mga nagsakit ka, at dakamat nga mangagas ka niya. Mga asin po Diyos, prima. Dagitikas kan ka, kankas kanyak, isot kakaasyan na po Diyos. Basta santa liplipatan ni Suna. Noon niya timbaga ni Marlon Manunemi napasamak. Kalbasan ti may sakit gudwa nga tawen.
mararami din ti balay manong name Hindi will you marry me? Marlon, nakasagana ta ka din? Nakasagana ta. Kahit kung nagasawa ta, kahit kung dumadaan ti anak. Malpaston di balay ta? Malpaston. Awan ti magdanakam. Kapag na laing di trabaho. Sige. Inton ka anong arot pa nagkasarta. Natulagan ti kalay sa amin manong name yung pagkaamukon na itakin ni Uncle Sebio. Agad, siyempre, sabatan nga siya ka, kiniantim ti mga baykan ka. E pagkaamum data kininanang mo, pilitan nga umay. Kasta kat atindaran naman ti kalay sa pa. Hindi naggraduar ka ti elementary, awan. Hindi naggraduar ka ti high school, awan. Hindi naggraduar ka ti college, awan. Sigan ka. Kasaritak ni mama. Apo mama ko na. Ay, nanang ko na ko ma. Una ta ti awag di kiti kakapsat ko keng kuwana kat mami. Kadi, baknang dak ano. Agasan nyo. Ni nanang ko, di kotse. Lagimat karudan. Mangipadawat ko mga rod mata. Manipod din naggraduar ako. Saan ba na nga tumawtawag o matanti. Tad na ka na tayo. Pag ko na nga managing bubukod tinam. O rimit no kasya kita no awanak ko mga kakapsat na nga nagitaklinan na ken ka. O nga nagbali na kasto eh. Bawam, tawagat to man dawatak man. Tadikat mo naging imot. Natawagak ti inak manong nemi. O nya ma, ama di bagam? Amam, di ka kumakayat asungbatan nga makulit ka eh. Tawag kang tawag. Nanang, nag-asawa akon. Agad may tanong kasawa kan. Pamilya ka matan. Nasiyadat na sana ka tinulad. Kanagana ka balasan. Virgin ka pa lang. Virgin ka pa lang. Tayong karik, nasa akong tulitad ti amin ko no. Malpas tundi kasarami. Kini Marlon. O rin no, baknang di makiasawaan. Saan? Naglaglag kan. Hindi na ko matuladan. Tinulad na ko ma. Sigurado. Saan nga baknang ni Marlon? The working student so na ka naggraduar. Ngayon kinanabaylan na ni. Nangipatak na rin tibukod mga balay. Kanukas kasunod lang. Madang kam tumatibukod nga negosyo. Abay, businessman, di masamam? Amat. Kamata nahalis na may panggap ka rin iti restaurant. Nang, please, agpagpakasyakin ka. At andaram ko mati kalesak. Please. Kung ka ano? Imbaga. Pero nanabat ka. Mabang kami, agawatin ka na iti anak ko, kanti asawak. Mabang kami di Boracay. Makalawas kami sa jay. No, kaya't mo, ipospon mo. Sana nga mapospon na nang. Napatpatag ka dito pa nagpaseryo di Boracay, nganti kalaysak nga anak yo, iti kinabalasan nyo. Ay, babaa mo na panunutin. Siguro kat naran na nga santa, naikari nga santa nga kita. Yan nga, damat cellphone. Mabalin tamat nag-video call. No makita na, makita ka. Naulpit kayo na. Naminsan kayo na nakita. Nagpakpakasyak ka na kayo ini, ikisak ka mga igawgawid ka na kayo nga sumurot. Imbagayo ka din nga disturbo. Iti plano yun, panggap yung umasenso. Nga siya, di ba kalapit, tanyaman nga napahap yung bumaknang. Nagpeso Tayin libak dakpay ti asawa yo. Mo ti asawa yo kat awan anak yo at kinabalasan yo. Ti anak mo ti kita anak yo kat awan ti kapsat da ngayon nun. Talaga ka di nga sangkay nga mauray na lang. Saan?
Saan na ka umay? Saan na ka makaumay? Narigatin, numamuan ti asawak nga. Sige nanan, saan na itong tumatawagan? Kinaurita kayo. Saan kayo tumating na tumatawag? Agyaman naklayangan, ting kalikago yung malang ti panagbasa. Kato kas pagarikan ta ka sa pulan yung tuti kwarta. Isublikto ka na kayo. Tintedyo ka na. Isublikto. Lastog. Oras mo ng subsubli. Nabaknang kami. Pag lastog mo ka din, nagbalintomat na businessman na asawam. Sige ka rin, bye. Anya ti klase na nga ina. Dilakla ko mga ordi din yung paspas ngay. Nukas tamad la dinaramid na kanya. Ngagaputa alakdak ti kinambalasang na. Pinas la ko mga rodin nanang no. Pinisit dak idadak pala sa tiyanyo. Manong leming kalik idin nga sana kung nga tumawag. When? No imbilang nak nga awanen, no imbilang nak nga natayin. Kabailag nga tamit nga ibilang nga natayin ti inak. Naggalay sa kam nga rod manong nemi kini Marlon kading karigatak tinagbaling nga naragsak. Tadamat ni Marlon manong nemi amang parparagsak kanya. Da uncle save you kini auntie manong nemi itinagkatakder nga naganak kanya. Ganito mismo, manong naming nga baro nga balay mi, iti nakaaramidanan ti honeymoon mi, iti asawa. Sweetheart, mangrugrugi ta pa lang. Ado pa lang panubok tila sa atin ta. Sakbay nga maguna nga balay kita. Ituroy mo tagtrabaho, kastamag pa niya, agurnong ta. Karinto na danong man nga papunan ta. Ay, ni ko si Tantan. Okay? Siya ti manager, siya ti cashier. Pangipas dagan nandong aron ti restaurant ta. Nalawa na ito ginatang tanga daga. Ito na naka-presyo. Nagpintas pa ti pasto na, di ba? Ado-ato, may dito eh. Kamuta, ado di kiti kayo kapag palimis taglawlaw. Ore no open to. Ore sa nga close. Ag-screen to latan. Ore ang hanto nga naka-aircon. Nalami is. Ay kita ang kasla makikita kon. Nga umatsunsun to tibiyag ta. Mga sinapod Diyos ka na ta. Basta agbalinda ka na po ng tunggal may sa ka na ta. Saan na nga baybayan na po Diyos. Nagdulturo nga rod manong name itaragsak mi ti asawak. Nang rura lang arodan, itiwadaan kamin iti umunang anak. Nagbalinak batin nga ina, manong nemi, kat nakadungdungo akiti ay anak ko. Kat nuwasta ka talaga nga si kasuhik ti anak ko, manong nemi, sangkulat nga malipatan tinapalabas. Hanggang aramiden, tinaramid kanyak ti inak anak. Taripatuan ka, agbalinak nga ina. Agbalinak kakangkanahin nga inak yung kanak ko. Sang kang baybayan, sang kang naibati, sang ka pampanawan, saklat at mga saksaklut, mga uba, mga pataraon kan ka. Ngayon adan, talo nga bulan na, manong nemi, agsubliak matlang ti trabaho. Nangalakam ti bakit, manong nemi, nga muna tagaw awir, ket ison ti panakayaya, ti anak mi, nga ni Marlon Jr. Gingga manong nemi, nga di adaduan nga tawen, ni Junior, aginawak madmanen. Pagsasarunundan, sweetheart, sa tanto, sa munto, saan do agpalaigitin? Manupay ti kayat mo? Duwapay. Duwalangin. No babae datoy, sumaro no, gusto to. May sapang itap na ko. Sigurado. Sagbay nga nadaan kami ti may kadua nga anak manong nemi kalpasangan ay pasangay ni Jennifer.
bumangbangon manong name iti restaurant nga arapahap mi manong name ngay pasdek iti asawa. Nagagatang kami kadag iti ramit para iti restaurant manong name adamat kan iti na recruit ti asawa ngagbalin ng empleyado mi. Nagkikata ni Sona iti trabaho na kadisora talaga tinang manage manong name iti restaurant. Waring damo pa ilang aldaw manong name nakadadon na kiti customer agsipod ta amamu dala unay manong name iti asawa amay isang naimas nalaing na chef manong name. Ini tasikog ko manong name ti may katlungan akmi. Saan ako nga basta nagbakasyon iti trabaho no digat nag-resign ako. Tamalaksid nga si kasuwag nga naimbag dito talungan nakmi tulungak ti asawak iti negosyo. Ay manong name. Ado da kita agbilib ka na kami. Ado da kita kaslawahan na mamati. Kita nyo kadlaya kanya. Pinasin ti asensoyo Marlon. Prima. Wanangkel. Kat pag-imawa na mi ona ito kinapon Diyos. Kaya nagaman kami matkang ka. Prima. Ito likudan nga. Saan nga na siya ti parang tratarami kang kayo di. Kadamo na ka mga talyawin no. At pagrigatan mi. Nangruna ka na kiti kasinsin mo. Wanangkel. Tamong pa nabigbigan ko utang ko na yung maganahem ka na kayo. Gusto kayo. No basta binabian anak lato namin pinsan ko maninanang kat awan tinang itaklinan na. Baka nuang kasto tinagbaligi kita. Kat kung musta nga tamat tininanang mo. Nabayagan nga sana ka timawag kabating karik nga di akong tumawag. San ba't nga tumawag kanya? Nasenso nga tapal labiyag da ita? Tsaka man mo. Kung namiting nga basit at diferensya yung atawin kadag iti adim, baka nagraduar damat itan. Baka damat pamilyada na. Di mo matawagan ni nanang mo. Panyo nangkel. Apay, kaguram ka din ni nanang mo. Tsaka mo no, rumbeng nga kaguram iso na mo saan. Sabaga, atin baga keng kwa na edi. Nga no, kasapulan na ito titulong ko. Isublik to keng kwa na nagitay. Inted na ka natay edi nga kwarta. Makuwendam nga rod. May konta kang gal. Nakasurat kanya. Ore, inted na ka na kayo. Noon yat imbaga yung inted na agad isurat ko. Alakit no kwenta. Makat basit lang. Una basit lang. Ore na yunak to na, itad kong tupayin interest na. At then, nayon, wanong branch to, wanong name iti restaurant, may hindi na makikitutak-tag rin di cellphone ko. Di ba nagbalit SIM card ko, manong atawan. Kat ni, siyempre nakapunbuk, tinagan nga, nanang. Ni nanang? Itamang pa eh. Kumusta kayo? Nakatawag kayo man? Kung nakalano, nakalipat kayo? Bakit siya ka? Nakalipat ka? Tsaka mo, takang kanayang kalata mo na malagip. Tunggal ay wanak na kita anak ko. Tunggal ay si kasuka na kita anak ko. Malagip kalata. Tsak ar-aramid ti kas tinararamid ti inak. Kanyak ko na. Talon na kita anak ko. Na kita puko yung kanyak. May isa nga lalaki kando nga babae. Takay nga eh. Nag-asawa mo tanda kiti. Kakabsat mo. Kaya't, kada niya. Di makadakas, dududwa kaming kiti asawak. Niraramat nga na bankrupt, tinegosyo na. Ano yan? Na bankrupt, tinegosyo, ti asawa yun. Wait. Ikarakarigatan na nga pasublihan. Tinapukaw na nga puunan. Tapos makabangon man yun. Oo, mati may tulong di kiti anak bi.
gagangay mat lang ti biyagda da awamad negosyo da ng mga opisina da. Yung manulot sweldo da. Sikaman, prima anak, tibang tulong ka na kami. Kasano nga klase nga tulong? Mangted ka man ti usa rin di asawak nga pangpasubli na ti napuko na nga punan. Kasano nga punan? Kasano kadakkel na? No, ada 3 million mo. $3 million? Pagkatawa ka. Sa bagay, no milyon may kadi agad. Adamat kadi po na may agasta. Ngayon, awan tal na kwarta, agpulpuligos. Malaksin nga tabasit, manay na yun ang ornong talagang atro, ornong traspan. Pagpulpuligosan mo ti kwarta amin. The business mo nga restaurant, the branch tunan. Kad plano mo pa iti, magipasdek na sa bali pa nga branch na. Sikamad kaya man tinapintas ti biyag na. Ada yung karik kada kayo di lanang. Ngayon sublik plus interest dahil di intadyo niya. Ha? Ngayon dada kadakkel ti bagbagayo awan ti meted ko. Bayan nyo nan. Wala tamok ti kompleto nga nagan ka na address nyo. ELBC, una niya mga remittance store, pagipanak. Nayunak plus interest. Inlistak, makwentak. Accountantak, isong makwentak. Oray nyo lang. Taisan kung token ka, resibo. Sige nang, gada dobrak. Anak. Anak? Kaslay talang awagan nak ti anak. Taibilang nakading anak. Abig sangit ka. Gusto mo ko na ka. Kaslay talang inawagan nak ti anak. Ilaksid na nga anak, di ba? Manipod di batinak ka di lola. Na minsan na klase na rungkaran. Di nila matay ni lola. Naminado kayo na naimbitaran. Panagduwar ko, kang runaan na kumay, di nag-asawa ak. Gusto ko matikad tayo. Naulpit ka nga ina. Managimbubukod ka. Makasarili ka. Sige. Ipawid ko na ito. Inkarik ka na kayo. Daday, nakwentak nga intedyo kanyak plus the interest. Awan to sa bali yung pagpawid ko. Makamukha ito. Anak, pang-aasim. No, nasken nga, dito asawak ti makisarita kang anak, awan-awan. Arat na agam ngamin tinagusyo yo. Sige, ibagakan ka. In-search ko dito nga nagan manumay. Na-search ko. Dati siguro ti asawa na. Uy, kadagiti mo na nagundawa, napindasa talaga tinagusyo na. Anong name? Dito ka di asawa, ti ina. So kinabay na, kinaambayan na. Dagito ka di kakapsat ko. Nagpintas ti biyagda. Sikon ka na gito ng ladawan. Ngim nalugi da ka nun. Awang ka nung at may tulong dagiti anak. Dagiti anak da. Nakakapsat ko. At doon nabasak man ang naming a cellphone number.
Kinontak ko dito ang cellphone number. Lalaki. Hello. Sir. Good afternoon po. Good afternoon to. Sinursud ko manong name niya sud asawa, ti inak. Yeah. She's my wife. She's my wife. Apay. Ano masapon mo kayong kuha na? Apay nga, sinursud mo. Ilocano kay Gayam. Taga-probinsya at Isabela. Mike din, negosyo dito Manila. Ilocano man, tinagbaling asawa. Maluglugi kaya nun. Karigadak ti, mangpataod, mampasubli ti punat. Aglunak, barbari ng daman lamang pautang kanya. Kaya, adi malangon man lang negosyo. Kinasalitan ti asawa yo, bumulbulot kanya. Kaya mawanti may tad ko kunak. Gabuta, damat negosyo mi kat masapol mi tipunan. Sino ka amin? Kabagyan nakakati ti asawa? Anak-nak. Hala? Anak-nak ni nanang ko. Anak-nak, iti kinabalasang na. Ang mga dengan tsak malipatan di first night me, iti asawa. Apa di first night yo? Kakasya. Virgin ni Marlene. Baka nagmuscle control lang edi. Ada pa managnek. Mabaling kong isan kang ka. Di birth certificate ko. Tinaganti na. Nalagipas ngay kanya. Amoy ka dingan. Naminsan ko lang nakita ni nanang ko. Idi lang pito titawan ko. Idi matay ni lolang ko. Dahil di damo. Ken maudi nga pa nakakita ken ko ano. Amoy ka di. Nga idi bagak. Nga sumurot ken ko ano. Nagpagpakasya. Nga sumurot ken ko ano. Awanin ni lolang ko. Asino pa iti mga sikaso kanya. Ngam di nakkinayat ng tugod. Ta makadisturbo ak kano. Iti arapaap na nga bumaknang. Nga sumaliwan-wan. Siguro, iti na maamumiso na. Nagkursunada ka matin kang kuwana. Siguro, akitin baga nga umpay padas na. Anandalos a babae suna. Kahit nakalanga masiluwan. Tapno matungpal tarapaap na. Ti bumaknang. Ti sumaluwan-wan ti biyag na. Iyoray mo lang kanyak. Iyoray mo. Isan kuking ka. Diba kakitaan ka na ebidensya. Nga adda anak ni Marlene nga asawam. Sakbay nga nagamang mo kayo. Nga saan nga virgin nga nasawam suna. Linuko na. Ti asawak. Linuko na. Ayop. Sir. Saan nyo ko mga dangdangran ni nanang ko? Saan nyo ko mga apong to nakasta? Basol mo matlang at saan mo nga inimbestiga na laing. Saan nyo ko mga dangran trinak? Manong Nemi. Kahit ko mga ibabawi ti amin. Yung may babawi ka di pa. Tinawagak ba rin tapos nagkasta ka di bagak kumang sa angapod no timbagak. Ngayon dinakmat tensong batan. Ititawagak man rin busy ti cellphone na. Nadlaw ni Marlon Manong Nemi ti mapaspasama kanya.
Wala ka di problema, sweetheart. Maamiris ko, asang ko mga rumbing kat kasi yan, nga naramid ko. Nga may babawi ka di pa ikat nalpas ko ngayon baga. Tiyan niya. Natawagan ti asawa ni nanang ko. Kaya baga din ti kinapud no, ti palimad na. Anya? Imbulgar mo ti palimad ni nanang mo, iti asawa na? Oo man. Apa kasi tinasabi na naramid mo? Tsaka mo. Isang gadi nga amin nga palimad, kat lumtaw. Dito siguro ti panahon tapno lumtaw. Nga mapay nga siyak tinaaramat, apay siyak tinagipulong. Kas kulain sagmakin ti ina. Sweetheart, saan mo papasulat na bagim? Teko nadan, noan niya tiniurit, noan niya tinisurat, noan niya talaga nga naikari na mapasama. Ngayon ba nga pakawang ka kinilanang mo? Allah, insagmak mo ni Suna. Allah ka. Manong nemi na ibagak da ito ka ni Uncle Sebio. Kita di ka mababala, wala sang ko no, naramin mo mantikas dyan. Gusto ko na, amin nga palimid kat lumtaw. Dimteng siguro ito manakalit, tilo lumtaw na. Yung Uncle, takka lang nakabasula kininahanang tikas dyan. Ana? Balin nga, ori saan nga sikat ng kaibaga, nga maamuan ng tumala maamuan. Nang saan ko mga siyak tirumbing nga nakaamuan na. Kasi nung arti makaamo, kan makaibaga kayong kuwana. Kat inlimad met ninanang mo ti amin. Sabagay. Malagsin ka, no siyak kumati nakakontak ti asawa na kat imbagat, tipod no. Sige, Uncle. At ang tugundaway nga tawagang ninanang tapno padispensara kayong kuwana. Ngayon gabot ti kinabisi kon manong nemi busy mi ti asawa kanang ipasdek iti may katlo nga sanga ti negosyo mi. Naliplipatak da ita. Naging ga manong nemi iti kaadak iti branch 3 nagring ti cellphone ko. Ni Nana Carla. Sabi nga ta. Ni Nana nga mga asikaso mang bambantay. Kadkadwa da kiti anak mi. Nakatutakas na napasama ka na kita, Obing. Hello, Nana. Ay, hello, ma'am. Sikat itinawagan at isot masapul, sikat masapul ti Sangaili. Sangaili? Huwag, ada Sangailim dito, balay. Dito timayan na. At dito yung kanumat timbagada nga, balay yo. Ada nga tayong baga ka na kita sangat restaurant nyo, Iso nga dito balay yo, mismong imay. Sino na ita? Lalaki, babae? Ano masapol na? Babae! Marlene, kano tinagan na? Marlene? Sino nga Marlene? Anak ko na na. Amo kakit. Awan ti, nanang mo. Uno tatang mo, ti amo kakit. Ulila ka demang. Kasta mati, may patpadamag kanya. Sige, Nana. Pag-urayan niyo iso na. Manong nemi, diya ka muno aping kakapsutak. Aglulukan tirik na. Iti may kaduwa nga gundaway. Agkita kami manen kaninana. Imagine, 7 pa lang titawin ko, idi umunakan no. Umuna nga para kakita kang kuwan. Sanak pinanawan. Ado dagitigon daw nga kahit ko makita, kung may naksarungkaran. Ngamsan na kami natgan. Ita, bigla nga dimteng. Apay na ta. Nagpakadahak ba nung namin digri kakadwa kiti restaurant, importante emergency ko na akad nagawid na. Alistok mat lang at tinaray, manipod iti aparta o branch 3.
Aging gas manipot sa dito branch ri aging ganin sa balay babay ni tibarong akotse. Nakalukat ti gate panong namin sa rekulat at ikotsek. Pangkoy ti garahe. Si mabat kanyak manong nami ininakarla. Ay ma'am. At ison enjay receiving room. Anat lang anak. Kita malmal dahi mat nga kasla lip-lip pas nga nagsangit. Ada kargana. Araw bata dan samat lalay di kargana. Sige na. Tama parang diyan. Hindi makita na manong nemi. Timakder. Prima anak. Umasadag ng marakop. Hindi ka muna hapay nga naglisya. Nagtugaw ka. Hapay nga marakop ka. Nagtugaw ka. Tagsarita tanuan masapul mo. Diyan kaya magsarita tagsang sakit. Ano yung kasangit mo? Anit masapul mo? Awanin ti sa bali pa nga sang bahaya ka na. Itinaamuan ti asawak. Nga palimad ko tinapalabas. Imbilang na nga pananglipot ko ken ko anak. Nakadagdagsan ka nga basol ko. Iti ba nangalilaw ko ken ko anak. So nga, pinagtalaw na. Nagkamangak ka na kita anak ko nga pati suda. Binilin ti amada isuda. Kasandak na pasang bayan. Gapot na pati suda kit kaguradak. Gapot iba naglimad ko. Saan na ka na kaya ti asawang? Kagurada ka ba yung nagiti anak mo? Nagiti dungdungom nga anak. Nagiti nga paayam ti amin nga palawan mo nga ina kadakwada. Dinungdungom ina. Inapapupum ina. Saan da kan nga kayat? Isungin may kakanyak. Nagitinto pa anak mo nga impatag mo nga sinapsap puyo mida. Saan da ka pa yun nga kayat? Namnamayam ka din nga kayat kangaron nga binaybayam nga anak mo. Para ka na kayo at nabayag ko nga natay. Inlibakdak. Inlaksiddak. Di yu imbaga nga adanak yu kas kanyak. Si kakansyak lang ti makamu agraman kada angkel. Sa kumay kanya kita. Pakawanan lang ka na ko. Pawanan ka sa bali nga mo kasang bayan. Saan na siya? Dito'y pinanawak nga lugar. Dito yak matlangag supli. Kat no saan na ka maawat nga dagos. Mapanak kanimanong sabi ko. Sadya tisang bayan. Ngitag subli-subli ang to anak ko nga umayag pakpakaasi ang pakpakawan kayong ka. Sambay mat siguro nga naladaw ti amin tapno sulnitak nang itinagkurangag kayong ka anak. Ure saan nga babaen kayong ka. Ure man lang ti manangasikasok ka nang iti apo ko. Saan ko nga naipaay kayong ka nga dungo. Ipalubos mo ka niya. Kadagiti ang pukok, nagiti anak mo, ti pangipaayak, anak. Habang anda pala pigsak, panghasim anak ko, panghasim.
panagsangit ni nanang nga kastamat ti panagsangit ko manong. Ngayon marak manong naimi digiti talungan na ko. Ni John, nalanayan tinakan na. Kastamat ang ni Jennifer. Idinto ta ni Angel ngay naudi manong. Kasla din na pala maawatan ti kinapudno. Hagitak manong naimi digiti duwangan na ko. Inasadgan na mismo ni nanang. Sinagkasa, dagiti anak ko, dagiti ima ni nanang nganig kamat. Kinita anak ni June. Agsalsaludsud. No asino. No asino. Di akin ima tigigaman na. Mami? Nilulam ni nanang ko. At nanang mo, mami? Kung nakapala ni dati, nanang na, kandatang na. No, kasi nanang mo, met? Iso na. Ni Lola yun. Agyanan titi ni Lola? Suda ka ni Lola Carla? Di, duwadan no kan nga, manggad ka duwa ka na kami nga kakamsat. Kabayatan nga, at tinulong kay ni dati tinegosyo. Buwan anak. Lola, apo, orila naggandan na kita kapsat manong naming marakop kininanang. Mas dagmat ni Angel manong naming kat tinulad na dagiti doa kapsat na. Marakop da kini Lola na. Katuan, apekit din nga saan. Inalati ina. Ore no nagbalin idi nga managing bubukod manong name. Sa tilaing bukod na kapakaragsakan ti pinampalunod na. Ngalinaksid nakpahinga anak kat nulahing matungpal ti kalikagom na nga bumaknang. Inlimad na tinalidem nga napalhapas na. Namtigunadan manong name. Awan ti limad awan ti palimad nga din tulong tao kit limtawan. At daitan ito gabota saan na kayat ti asawa na kandigit anak na nga dinungdung mo na. Si mublatak met ngay marakop kadakwada manong newi. Pinarakop ko met ni nanang ko. Nanang. Karon, ako pa kawaran na kumamet no daman na kita naaramidat nga nakapasakitan niyo. Awan di basol mo anak, siyak laing taking baso. Nagkamanag, tulitek. No saan ko man nga maipaikan ka kasulnit na adong nagkurangakan ka. Dagiti man laapo ko nga anak yo. Ti pagipaayak, tiga adi anang kurangakan ka. Ikari, kaking ka nga dahangis ko, aging ka kabailak. Ay patuwek nga iwanan na kita po ko. Saan ko'y dabay-bayan? Kadkas taon ay tiraksak manong nami ti asawa ka ni Marlon ni di mamuan na ti ato. Hawanan ti problema, sweetheart. Kanya kawanan ti problema. Gamatanda ni nanang ko ti sidong tayo. Yan nakasiguradon, dadwada kay ni Nana Carla nga makaamo. Dito'y balay. Kaya noon naman ti problema na kita anak na. Tapos may concentrate ta. Iti negosyo ta. Yan sa mga liplipatan. Ti tungkal weekend. Nga pa nagkukuyog tayo nga na kita anak ta. Kato na. Ang ti maliplipatan da ita. Ikanta ida ti panawen para kadakwada. Ti panawen ta para kadakwada. Saan nga ti negosyo lang ti kaskaso ta. Handa nga man naging bubukon. Ipayan ta ti pagrebengan ta karagitan nagta. Napnaligas ta ket mariknada ti pamatig ti amakin ina. Masaamuan na rikrik na pulos. Ngamita,
At daninanang mo, kat ipangipapay natin pamadag na, kat dagiti apo ko na, dagiti anak ko. Iti ang dama manong naimi awanan ti problema, gabot na naragsak kami, kat ti asawa ni nanang manong naimi kat awanan ti komunikasyon da. No pa yata komunikasyon da matlayan kadagiti kakapsat ko. Tapos tali tumawag ni nanang kadakwada, nga ni nanang kat kumusta na ida. Ibagbagamat ni nanang, kasasaad na, ngawan ti problema na, aso gabot na naragsak iti sidong iti pamilya. Iti agdama manong naimi kadada ka nun sa bali nga kadenten na, at asawa na sa bali ka ng mga babae nga kadenten na. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong naimi kadagyaman naklaunay, ti anus mo nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibati nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga timngeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuoy nga dagyaman nga pagayam mo, prima. Thank you ken ka prima ting ka pa nagsurat. Thank you met kadagiti narway nga nagdengeg ken nagbuya. Thank you kadagiti nag-comment. Maraming salamat po. Angkon nga ibasa pa kadagiti nag-comment basta nag-comment kayo, nagbuya kayo. Salamat po kadagiti.